Hi guys! Welcome to my channel, I Sherwin. And sana panoorin niyo ang aking video second day of quarantine. Thank you guys and God bless that. Good morning! Okay. Okay. Ipasok ko lang, sister. Ito yung pagkain mo. Hindi na naman tayo sa mga. Ibigay mo lang, sir, ang payong ng hatak eh. Ngayon na! Lunch time. Pagkain na. Naman. Kain na, no? Ulit. Sarap ng buhay. Sarap buhay. Kakain kami naka-Christmas. Libreng. Ano ba nangyari? Libreng pagkain. Kain po. Kain. Kain housemates dyan. Ako, in-order tayo. Kain. Ay, sabaw niya guys. Good night, guys. Good night. Second day of quarantine. Love you guys. Hi guys. Thanks for watching and stay connected and hope you like my video, comment ako reactions and subscribe my channel para lagi kayong updated sa more videos na upload ko. Thank you so much and God bless us.